ito na nga guys, ang aking finished product, ang aking ham and cheese muffins na napakasarap eh. Ham and cheese muffins. Tingnan natin. So yan. Nakita nyo. Yan, malambot, napakasarap eh. So yummy. So yan ang aking, ayan, kita yung cheese at kita yung ham. So ito po yung ham and cheese muffins. Napakasarap. Hello mga ka-discarte, ito naman ako sa discarte at may DDR. Ngayon po, tutulog ko kung paano mawala sarili kong version ng ham and cheese muffins. So gamit ako ng 2.5 cups ng all-purpose flour. Maglalagay din ako ng baking soda. 1 teaspoon ng baking soda. And then 2 teaspoon ng baking powder. So, kailangan mix natin. Maglalagay din ako 1 teaspoon ng iodized. So 1.5 teaspoon. Tapos 6 na tablespoon ng sugar. Ayan ang materials ko. Gamit po tayo ng cheese. So, ginamit ko ay white cheese. So, hiwain natin ito ng maliit. At ito yung ham. Sweet ham. So, ginamit ko sweet ham ay 250 grams. 2 stick na spring onion. Hiwain naman natin yung spring onion. Pagpagawin natin.
Gamit din ako ng coconut milk. So, instead na gatas ang gamitin ko, coconut milk ang aking ginamit. So, gamit ako ng 1.5 cups coconut milk. 1.5 cups sa coconut milk. Magdadagdag din ako ng 2 itlog. Three tablespoon ng vegetable oil. Wala natin ng raisen or dried grapes. So, half cup. Ito yung sobra lang. Wala, 1/4 ang lagay ko. Pwede wala. Walang raisen. Nilagay ko lang sa saan. Ihalo natin natin spring onion. And then yung ham. Mix lang natin. Pinakauli yung ating cheese. Hindi natin gamitan ng whisk kasi para buo ng cheese. Gamitin natin spatula. Prepare na muna natin pagluto natin ng pan. Yung oven, pinagamit natin. Kaya kainin natin ng 5 to 10 minutes habang ginagayak natin ang ating molds. Punta na muna tayo sa molds. So ito ang gagamitin kong molds. Ayan. Talagyan natin yung underliner na cupcakes. Ayan.
Takpan natin. So wait tayo ng 20 minutes, 25 minutes. Yan natin. So guys, tignan natin kung luto na. So 25 minutes na siya. So ayan, luto na siya. So hanguin na natin. Ayan, nakita nyo hanguin natin. So ito na nga guys, ang aking finished product, ang aking ham and cheese muffins na napakasarap.